Mga kwento ni Thelmo. Ako po si Romeo. Nagninegosyo po ako ngayon kagaya ng junk shop at pag-aarkila ng mga naipundar kong tricycle. Pinapakinggan po namin palagi ang mga kwento nyo sa tuwing nagsisyesta kami ng mga tauhan ko sa trabaho, lalo na kapag tapos na ang tanghalian. Hanggang sa dumating nga yung panahong itong si nanay, binigyan ako ng permiso na ibahagi ang karanasan ng tatay ko noong binata pa ito. Junior po ako, Sir Seth, at ang tatay ko, bansag sa lugar namin sa pangalang Ruming Kuing. Ang Kuing po sa amin ay medyo pilay-pilay na tao, yung hindi nakakalakad ng maayos, hindi pantay ang mga paa, ganun. Pero ang tawag na yun ay nakasanayan na namin. Hindi siya yung tipong pang-aasar o pang-aalipusta. Kumbaga tatak na ni tatay ang ganitong tawag. At kahit pa pilay-pilay si tatay, Sir Seth, napakamaton nito. Madami itong alam na trabaho. Barbero, magsasaka, karpintero, pagtutroso. Kumbaga, hindi naging rason ang pagiging pilay niya. Sa katunayan, nakabuo pa ito ng 8 anak. So ito, Sir Seth. May rason ang pagiging pilay ni tatay. Pilipit ang mga buto nito sa paa, kaya nagmukha itong pakurba at mas maiksi kesa sa kabila. Hindi siya pinanganak na ganito. Normal siya, malusog na bata, at matipunong binata. Paano siya naging pilay? Ganito ang kwento niya. Bago pa man nakilala ni tatay si nanay noon, meron itong napusuan na isang babae na tawagin na lang natin sa pangalang Constancia. Kababata ito ni tatay. Magkumpare ang mga magulang nila at bata pa lamang ang mga ito eh magkalaro na. Madalas din silang sumasama sa mga magulang nila sa sakahan para manghuli ng pugo o manakot ng mga ibon na tutuka ng mga kakatanim pa lamang na mga buto. Sa pagkakadescribe ni tatay kay Constancia, may konting kulot ang buhok nito. Mamula-mula ang pisngi. Medyo mapusyaw ang mga mata at katamtaman ang laki at tangos ng ilong. May halong kastila kasi ang dugo nito, Sir Seth. Bata pa man sila, meron nang napapansin itong si tatay kay Constancia. Ang sakahan kasi ng mga magulang nila dati, gitnang gitna talaga sa ibang palayan. Kumbaga, wala kang makita mga puno-puno doon. May itinayong kamalig doon ang mga magulang nila. Yung tipong kamalig na walang pader. Pahingahan kumbaga. So ito nga. May mga pagkakataon noon na nagiging bugnutin si Constancia. Bigla-bigla. Kumbaga kahit magkasama sila sa sakahan, mas gusto nitong mapag-isa. Meron ding pagkakataon na bigla na lamang itong nawawala sa pahingahan nila. Tapos eh, kahit nakailang ikot si tatay doon sa sakahan para hanapin ito, hindi niya makita. Tapos susulpot na lamang ito bigla na iba na ang mood. Masaya na. Tapos may mga daladalang bulaklak na hawak-hawak nito. Kapag tinanong naman ni tatay kung saan galing ang kababata niya, ang sagot lamang nito, dyan lang sa tabi-tabi, namamasyal. Napaka-imposible nito, Sir Seth, gawa ng, sabi ko nga, walang mga puno doon sa paligid. At makikita mo kahit saang parte ng sakahan ka lumingon, kung merong paalis o palapit na tao doon. Kaya napakalaki talagang pagtataka ni tatay noon, kung paanong nawawala at bigla na lamang susulpot ulit itong si Constancia. Ilang beses niya rin sinubukang hulihin ito kung saan pumupunta. Hindi niya ito inaalisan ng tingin pero yung tipong may mangyayari na mapapalingat siya. Tapos bigla na naman itong mawawala.
Halimbawa na lamang nito, Sir Seth, may biglang kakahol na aso sa harapan niya. O di kaya may tatawag sa kanya na boses ng mga magulang nila. O kung ano-ano pa. Basta magiging rason ng paglingat at paglayo ng tingin niya kay Constancia. Saka mawawala ang babae. Ang isa pang nakapagtataka doon, ang aso o ang boses, kapag nilingon niya ito, wala namang katao-tao o kung anong hayop ang nandun. 17 gulang noon si Constancia nang nagdesisyon si tatay na, alam mo na, porma ng dalaga. Humingi ito ng pahintulot sa mga magulang niya at sa mga magulang ng dalaga na mukha namang walang tutol ang mga yon. Talagang ganun noong kapanahunan nila tatay, Sir Seth. Maaga-agang edad pa talaga pwede nang mamanhikan. Sa pagkakaalala ko nga, ang lola ko sa mother side, mas maaga pang nagkapamilya kaysa sa edad na nagsimulang manligaw si tatay kay Constancia. Ang akala ni tatay na simula ng love story nila ni Constancia ay mauuwi pala sa pangyayaring hindi niya maintindihan. Isang trahedya na hanggang noon na nabubuhay pa ito. Lalo pa kapag nakainom palagi niyang naikikwento sa amin. Madalas nang napapadpad si tatay noon sa bahay nila Constancia. Magsisibak ng kahoy, iigib ng tubig, magbibilad ng palay. Maski ang pagpapastol ng baka at kalabaw ng pamilya ng babae, siya na ang sumasalo. Wala naman daw tutol ang dalaga noon. Natutuwa ito sa ginawa ni tatay kasi dapat diba, kung wala talagang pag-asa si tatay noon, sa simula pa lang dapat kinumpronta na ito ni Constancia. Jackpot nga daw si tatay noon at medyo naging kampante kasi yung tipong wala siyang karibal kay Constancia. Napakaganda daw kasi talaga nito, Sir Seth, sanayon nila. Marami ang nagkakagusto dito pero ang napapansin ni tatay, siya lang ang naglalakas loob na manligaw sa dalagang ito. Isang umaga noon, sumama si tatay sa mga manananggot o nagtutuba. Para yun nga, magtuba sa mga niyog at kumuha din ang mga bunga nito. Yung mga kasamahan niya noon yung mga kababata niya rin na mga lalaki. Marami daw silang napag-usapan noon hanggang sa madako ang kwentuhan nila tungkol kay Constancia. Kinamusta nila si tatay sa panliligaw sa dalaga. Ang sabi naman ni tatay, ayos lang naman. Mukhang positibo pero wala pang kasagutan. Tapos ang sabi sa kanya ng isa, sigurado ka na ba sa dalaga na yan? Ang sabi ni tatay noon, oo. Tsaka bakit nila natanong, diba? Doon na nalaman ni tatay mula sa mga kababata niya na itong si Constancia. Nakita ito minsan ni Tatay Ruben, isa sa mga tagaroon sa kanila. Tatay lang ang tawag pero hindi nila kamag-anak ito dahil medyo may edad-edad na ito. Kumbaga halos lahat ng mga may edad noon, tatay o lolo ang tawag nila. Habang nangangahoy ang matandang ito, bigla na lamang umanong sumulpot si Constancia mula sa malaking puno ng akasya. Ang akasya na ito ay nasa bandang kabilang ilog na at napapaligiran pa ng ibang mga puno. Yung tipong nasa pinakagitna siya ng kakahuyan. Wala daw bakas ng dumi ang dalaga noon. Ultimong kahit nakayapak hindi mo makikitaan na tumawid ito ng ilog para makapunta sa puno na yon. Unless lumipad ito. Hindi naman aswang si Constancia, di ba? Kaya nga, engkanto ang kwento natin ngayon. Nung makita nito si Tatay Ruben, nagmano naman umano ito. At nung tinanong ng matanda kung bakit ito naroroon, ang sabi niya, kasama niya lang ang mga kaibigan niya. Kahit na, siya lang naman ang nakikitang mag-isa ng matanda. Nagpatuloy na lamang ang matanda sa paglalakad noon. Pero paglingon ulit nito sa dalaga, napansin niyang hindi na ito nag-iisa.
Meron itong katabi na isang asong nakaupo. Ginto ang kulay at hindi lang sigurado ang matanda kung may buntot ito o wala dahil hindi niya ito makita. Hindi naniniwala si tatay noon. Baka daw nakainom na naman ang tatay Ruben na kilalang lasinggero sa lugar nila. Yung madalas pang uminom ng lambanog kesa sa tubig. Ipinagsawalang bahala din ni tatay ang usapan na yon. Baka din kasi sinisiraan lang ng mga ito si Constancia dahil baka binasted sila at siya ang pinayagang manligaw. Filingero din si tatay kahit papano eh. Hanggang sa ito na. Habang napapadalas ang punta ni tatay doon sa bahay nila Constancia, may mga napapansin na rin siyang kakaiba sa dalaga noon. Kagaya na lamang ng may mga pagkakataong maririnig niya ang dalaga na merong kausap sa likod ng bahay nila. Pwede namang mag-isa lang ito na kausap ang sarili. Pero naririnig din umano ni tatay na merong sumasagot sa dalaga. Boses lalaki. Tapos kapag biglaan niya itong pinupuntahan o sinisilip, magugulat na lamang siya na nag-iisa lang ito. Walang tao sa paligid. Alangan namang magtago ito bigla-bigla, diba? At yung tipong pagkalitaw ni tatay kay Constancia noon, para bang alam na ng dalaga na nandun ito. Naitanong na din ito minsan ni tatay sa tatay ni Constancia kung may iba pa bang naniligaw sa anak nila o may mga bisita ito. Wala naman daw. Kaya nga hindi din nakakasigurado noon si tatay kung wala ba talagang alam ang mga magulang nito o talagang nagmamaang maangan lang. Gawa ng napaka-imposible namang siya lang ang nakakahuli sa dalaga na may kausap na iba sa mismong bahay ng mga ito. Medyo pang fairy tale ang story na ito, Sir Seth. Lalo na dito sa puntong palapit na sa 18 taong gulang si Constancia. Unti-unti na daw napapansin ni tatay noon na nangangayayat ang dalaga. Sa tuwing pumupunta siya doon, para bang nababawasan ng timbang ang nililigawan niya. Ang ginawa pa ni tatay noon, halos ubusin na niya yung alaga nilang manok ni Lolo dahil linggo-linggo itong nagdadala doon para makasiguradong may kinakain ng dalaga. Pero wala. Walang nagbabago sa pangangayayat nito. Hanggang sa isang araw, Sir Seth, isa sa mga kumpare ni Lolo pumunta sa bahay nila tatay noon para sabihin na patay na daw si Constancia. Halos mapabalikwas sa higaan noon si tatay gawa ng nagpapahinga siya nung hapon na yon. Pumunta sila tatay at lolo kina Constancia. Nakahiga lamang ito ng tuwid sa may higaan. Yung parang bangkay na talaga na hindi gumagalaw. Ni humihinga. Wala. Tapos merong manggagamot doon na tumitingin sa kanya. Kalmado naman umano ang mga magulang nito. Tapos may binanggit itong manggagamot na huwag daw mag-alala. Babalik din yung anak nila. Tinanong pa nito ang mga magulang ni Constancia noon kung sigurado na ba sila na susundin ang desisyon ng dalaga. Umuo naman ang mga magulang nito. Nung mga panahon na yon, Sir Seth, hindi makapagtanong si tatay. Nung kapanahunan niya kasi, talagang kawalang galang ang magtanong, mangialam, o manguna sa kung anuman. Basta mas nakakatanda sa'yo, lalo na, at hindi mo naman kamag-anak. Pero dun pa lamang, meron ng idea si tatay sa pag-uusap ng manggagamot at ng mga magulang nito. Mga bandang 6:00 ng gabi, nagising si Constancia na akala mo natulog lang. Masaya-saya pa ito. Tapos sabi niya nagugutom daw siya. Pinaghain naman nila ito. Inalok pa sila tatay noon. Pero sila na din ang tumanggi at uuwi na lamang daw sila gawa ng naghihintay na din si Lola at may luto na rin yun ang hapunan, panigurado. Na-heartbroken daw si tatay noon, Sir Seth. Doon pa lang, naramdaman na nito yung pagkabigo niya.
Yung wala kang ang karibal na tao pero engkanto o laman lupa, meron. Ang saklap, di ba? Mga ilang araw umanong hindi nagparamdam si tatay kay Constancia. Hindi ito bumisita o nangamusta lang man. Pero ilang araw bago ang 18 taong kaarawan ng dalaga, mismong ang tatay ni Constancia ang pumunta sa bahay nila tatay para sadyain ito. Gusto daw siyang makausap ng dalaga. Hindi naman nagpakipot si tatay noon. Namiss niya rin eh. Pagdating daw ni tatay doon, Sir Seth, sobrang bango ng paligid ng bahay nila Constancia. Sobrang aliwalas. Tapos yung mukha ni Constancia bumalik sa normal. Nanaba ulit. Yung dating siya na nakilala ni tatay. Kasama noon sila lolo at lola. Tapos nagkwentuhan ng mga nakaraan, yung mga kabataan ng dalawa. Nasabi nga daw ni tatay akala niya pamamanhika na. Nag-assume si tatay. Yun pala, hindi. Matapos ang kainan at konting usapan pa, nauna nang umuwi sina lolo at lola noon, nagpaiwan si tatay. Dinala daw siya ni Constancia doon sa kamalig sa dati nilang pwesto kapag nagbabantay sila ng tanim. Walang inopen na topic noon si Constancia pero bigla na lamang diniretsa ito ni tatay na kung sino man ang karibal niya, baka pwedeng siya na lang ang piliin. Huwag na yon. Nangiti na lamang umano si Constancia noon at ang sabi nito, kung pwede lang, pero kasi bata pa lamang sila, nakapangako na ito doon. At saka isa pa, matagal na siyang nakapagdesisyon na sasama siya. Tinanong ni tatay kung sino ito, kung yung nakatira ba sa puno ng akasya. Hindi umimik si Constancia noon. Tapos tinanong ulit siya ni tatay na kung ganun lang din, bakit pa ito pumayag na manligaw si tatay? Wala daw ulit sinagot ang babae. Dito na tumayo si tatay. Paikot-ikot itong nagsalita noon na para bang may kausap. Ang sabi niya, "Hoy, alam kong nakikinig ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Magpakalalaki ka. Humarap ka sa akin ng magkaalaman na." Sinaway na siya nito ng dalaga at pagkatapos noon ay niyaya na ito ni Constancia na umuwi. Eh di nagmukhang maton si tatay noon, di ba? Nung hamunin niya yung karibal niya na ito. Hindi naman akalain ni tatay na pagbibigyan siya nito. Sa pagkakatansya ni tatay noon, alas 4 ng hapon na ito umuwi mag-isa matapos matid si Constancia. Maliwanag pa noon, habang tinatahak niyang daan pa uwi, nararamdaman na ni tatay na merong sumusunod sa kanya. Tinuloy-tuloy lang ni tatay ang paglalakad. Dito na niya hindi mapaliwanag ang sumunod na nangyari, Sir Seth. Bigla na lamang, may lumitaw na tatlong matatabang aso sa paligid niya. Hindi umano kalakihan ng mga ito pero sobrang malulusog. At ang napansin niya sa mga aso na ito, kulay dilaw o ginto at walang mga buntot. Pinaikutan siya ng mga ito na parabang hinaharangan siya kahit saan siya magpunta. May sukbit na itak si tatay noon. Ang ginawa niya, hinugot niya ito para kung sakaling sugurin siya ng mga aso na yon, makapanlaban siya. Saktong pagkahugot ni tatay ng itak niya, meron siyang narinig na isang boses. Malaking boses ito. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang boses gawa ng kahit saan malingat si tatay noon. Parang nasa gilid lang ng tenga niya yung naririnig niya. Pero yung tipong dumadagundong umano, nakakatakot. Ang unang mga salitang sinabi ng boses na yon, "Kapag may natamaan ka sa isa sa mga alaga ko, katumbas niyan ay ang buhay ng mga mahal mo."
At ang pangalawa at ang panghuli, bago mawala ang mga asong umaaligid sa kanya, ay ang mga salitang, nakahanda na daw ang trono ni Constantia sa bagong lugar niya at hindi na ito mapipigilan pa. Hindi na maalala ni tatay noon kung paano siya nakauwi. Basta sabi din ni Lolo, nakarating na ito sa bahay nila na nagdidiliryo na, inaapoy ng lagnat, suka ng suka. Kung ano-anong salita o mano ang pinagsasabi nito, pati ang itak niya, wala. Hinanap pa nila Lolo noon pero hindi na nakita ang itak niyang ito. Pinagamot si tatay noon at ang sabi lamang ng manggagamot sa kanya, gagaling ito. Pero ilang araw pa ang hihintayin bago tuluyan itong makabangon. Masyado daw kasing nangyengialam si tatay at pumapagit na sa isang kasunduan. Baka siya pa ang dahilan na hindi matuloy ang kasunduan na yon. Sa puntong ito, nangyari ang isang bagay na sa tingin nila tatay noon ay hindi lang nagkataon, kundi sinadya talaga. Umayos ang pakiramdam ni tatay sa 18 kaarawan ni Constantia. Pero sa araw din na yon, nasabi ko nga parang fairy tale pero ganun talaga. Nabawian ng buhay ang dalaga sa mismong bahay nito. Marami ang naging haka-haka noon na ang pagkamatay ng dalaga talagang napaghandaan na niya pati ng mga magulang nito. Sa manggagamot na mismo ng galing na alam ng mga magulang niyang hindi si Constantia ang nabawian ng buhay. At kay Constantia na rin nang galing nung nabubuhay pa ito, na huwag na siyang gagamutin. At yung tradisyon na ipadaan ang bangkay sa bintana para makasiguradong siya, huwag nang gagawin. Dahil magiging masaya si Constantia sa kung nasaan siya pagkatapos noon. Matapos ang libing ni Constantia, para bang malaki na din ang ipinagbago ng mga magulang nito. Nagsimula nang sumagana yung ani nila. Ibang-iba talaga dati. Tapos yung lote nila sa paligid ng bahay na wala namang katanim-tanim noon. Biglaan na lamang nagsitubuan ng mga saging at gulay. Pati ang mga pinapastol ng mga hayop ng mga ito, nagkaroon ng mga malulusog na lahi. Pero paano nga ba naging pilay si tatay noon? Ganito. Naging palainom si tatay. Bukod sa dahil wala na si Constantia, nagkaroon din ng sama ng loob si tatay sa mga magulang ng dalaga. Dahil ang dating kay tatay noon ay pinagpalit nila ang anak nila sa karangyaan o sa ganang buhay. Kaya talagang mula noon, hindi niya pinansin ang mag-asawa. Parang naging bitter si tatay kumbaga. Tapos ayon, naisipan na lamang daw ni tatay noon na magdala ng palakol at pumunta doon sa sinasabing akasya sa kabilang ilog. Napakalaking puno umano nito na yung isang ugat pa lang aabot na ng ilang pulgada. Pinalakol ni tatay ang isang ugat noon pero halos mamawis na siya at mangalay. Ni isang galos sa puno, hindi man lang niya natablan. Hindi siya sigurado noon kung dahil ba sa kalasingan o talagang walang talim ang palakol na ito. Iyon na ang bagay na pinagsisihan ni tatay noon. Dahil pagka-uwi nito, sumama ulit ang pakiramdam niya. Ang pagkakaalala niya noon, bawat laman at ugat-ugat niya sa paa, para umanong pinipilipit at pinipiga. Wala siyang magawa noon. Kahit ipa-albularyo nila, umiiling na lamang umano ang mga albularyong tumitingin sa kanya. Ilang beses din silang nag-alay ng pagkain at humingi ng paumanhin, pero wala. Naging maayos ang pakiramdam ni tatay, pero yung paa niya sa kaliwa, hindi pantay sa kanan. Nag-ipon pa sila noon ng pera para subukang ipatingin sa doktor.
Nakita ngang nakapilipit ang mga buto nito sa paa, na parang dalawang baging na pinilipit. Ang nakapagtataka lang talaga, base sa findings ng doktor, parang inborn daw ang pagkakapilipit dito. Kaya talagang wala ding mabigay na paliwanag ang doktor. Pwedeng maayos pero walang kasiguraduhan kapag inoperahan. Gagastos pa. Sa huli ay hinayaan na lamang ito. Lalo na nung nakilala ni tatay si nanay at hindi naman naging hadlang ang kapansan ni tatay nung nagkatuluyan sila. Bali hindi ko na naabutan si Lola. Si Lolo naman namatay noong 21 ako, na siya ding buhay na patunay sa pinagdaanan ni tatay. Nasa late 30s naman ako nang pumanaw ang tatay ko. Kahit ngayong nasa bayan na kami na malagi, Sir Seth, lagi kong sinasariwa ang karanasan na ito ng tatay ko, lalo na sa mga anak ko, na kahit na nasa bagong henerasyon na sila, e madaladala nila sa isip nila na marami pa talagang bagay dito sa mundo na sobrang mahiwaga, nakakatakot, at hindi natin mapaliwanag. Maraming maraming salamat mga kagiliw sa pakikinig. Sana hindi obvious na pausa ko, no? Well, by the way, maraming maraming salamat. Medyo okay na yung pakiramdam natin ngayon, pero konting pahinga pa siguro. Matigas kasi yung ulo eh. May salamin pero hindi ginagamit. So madako naman tayo sa shoutout request. Sa mga gustong magpa-shoutout, as always, i-message nyo ako sa Facebook page, Instagram, email na nakalagay sa description ng bawat story natin. Iwasan natin yung shoutout request via comment section dahil hindi natin siya ina-acknowledge. So batiin na natin yung mga nag-monthsary muna sa Centennial. Happy 7 months, Ma'am M. Mori at Ma'am Sarah Jane Doroban. Maraming maraming salamat sa inyo. Happy 8 months, Ma'am Nina Acana at Ma'am Catherine Abillanosa. At happy 9 months, Ma'am Shara Chinis Morera. Maraming maraming salamat sa loyalty nyo. Napaka-loyal. Shoutout din sa mga nag-message sa atin sa Facebook. Shoutout kay Ma'am Carmi Mabanag. Belated happy birthday, Jejera. March 5 dapat to. Sorry. Hindi natin nabasa kaagad. Shoutout din kay Rialin Cedeno Condinato. Shoutout kay Simply Jessie. Kay Zaira Rosales Rotoni II. Or 2. Kay Noah Narvaez Hipolito. Kay Alvin Reforma. Kay Arceline Envina Miranda na pinapa-shoutout ang nanay niya na si Sigundina Miranda, taga Kamiling Tarlac. Hello po sa inyo. Kay Raymond Cayasa na pinapa-shoutout si Julius Innocencio. Hindi pa naliligo simula nung work from home na laging nakikinig at sumusubaybay sa mga uploads mo. Thank you. Kay Riv Bungay na new member ng Centennial pero medyo matagal nang nakikinig sa kwento. Salamat and God bless. Sendo ng Nangka Marikina. Maraming salamat, Sir Riv. Sa mga nag-message din sa atin sa, sa mga member, shoutout request. Velvel, binabati ko po yung mama ko na nag-introduce sa akin sa channel mo, Sir Seth. She's in Milano with my two other siblings and cutie patuting mga pamangkins. Batiin ko na din po lahat ng listeners mo and also you, Sir Seth. Keep safe, everyone. Thank you. Shoutout rin kay Liza Cantalejo, kay Ma'am Sarah Jane Durumal na parehas daw kaming nagkasakit. So, naiintindihan kayo. Thank you, Ma'am Sarah. Pagaling ka. Kay Maricar Pastrana, nako, hirap kapag nakasalamin tapos tutok sa computer. So, same kami ng sentiments. Thank you, Ma'am. Kay Lynette Gardoke, rest po muna, Sir Seth. Kiss-kiss, snacks. Sa pader joke. Kay Miss D, pagaling ka po at konting tulog. Thank you, Miss D. Kay Josephine Humaway, hi boss. Okay na ako, ma-shoutout sa birthday ko next Friday. Next, malapit na. Si Freaky Dolls, tulog-tulog din pa. It's natutulog din. Kay Acek, mag-rest ka naman, bossing. At kay Madam Les Fresanje. Madam, baka naman pwede mong sabihin kung paano i-pronounce. Pero thank you very much sa inyo. Ayun lang mga kagiliw, maraming maraming salamat sa lahat. Happy Sunday po.